Di ko lang kung naispatan siya ni KLP doon. Mukhang oo, nakita mo yung flick of the wrist na mabutuhan niya. Be careful, but he gets the shot. And he makes it trouble. Receiving play pa. Tuguan na nga ngayon si Cetra. Elvin nakabantay. He's gonna get one. And also two huge. Namaya, pero wait lang, hindi pa rin tapos yun. Lahat ng action. Masusundan pa. We are gonna be seeing prevalent race here dito sa house. Ano doon, no? Flash grenade. PSA! Kitang-kita niya sa KLP. It's that time of the year and it's that time of Masters Summer. Oras na para mag-aloha at mabuhay sa inyong lahat kasi oras na para sa ating last man standing. It's the one and only Bipolar and it's the one and only Daedom on the panel desk once again. And Daedom, this is gonna be one hell of a day. Sobrang saya ng araw na to, Polar, kasi kumbaga ito yung ating calm before the storm. Ito yung ito yung ano natin ito yung pansol natin bago tayo mag-final exam. This is the day we get to celebrate Crossfire. And what better way to celebrate than by showcasing our talents, our players, and syempre our community, Polar. Yun na nga, no, sama-sama na tayo dito magkakalaro-laruan at magkakamahalan na rin, no, in a way, kasi talagang we are loving every bit of Masters right now and it's time for us to also play with you guys. So, kung di kayo aware, no, ano nga ba yung last man standing, Daedom? Ito yung last man standing natin kasi. It's gonna be a sniper battle, which is gonna be with the community and with a 1v1. Everything you need to know, of course, pwede natin simulan yan with the game mechanics we're in. It is a DM mode. Win condition natin dito is first to 10 rounds. Bakit nga ba first to 10 rounds? Meron ba ang golden run? Meron bang overtime? Wala. Kasi pag nag 9 to 9 kayo, kung sino lang talaga makakuha ng 10 rounds, siya na ang panalo. Only weapons allowed is gonna be TRG-21. Pwede na dyan yung bandage, pwede dyan general, pwede rin dyan yung Noble Silver. Pagdating naman sa ating secondary, you also have the Colt 1911 and USP. Nandyan na rin yung mga variant na pwede nyo magamit. And the melee weapons, same lang. Kailangan mga normal lang like axe, kukri, jungle knife, normal knife. And of course, bawal tayo mag-ecoms. Masama mag-ecoms. Dadum. And of course, the map will be shipped in yung player A natin magse-select ng sides. At saka ito nalaro na natin most of our games. So ngayon ang papakita natin is going to be that final laban sa final boss. At kung maalala mo, Bipolar, the last time na nagkaroon tayo ng 1v1, it was KLP ang tumapat. Tama ba? Si KLP? Si KLP. No? Ngayon, iba naman yung kalaban nila. Malaman natin mamaya. Pero ito, yung mga pwedeng sumali, any player from the CFPH community, basta hindi kasali sa Masters at sa Impact. So, basta hindi ka kasali kahit player dati o player nung nakaraan or last year, basta hindi kasali ngayon, pwede sumali, no? Yes. Tama naman yun, Dadum. And of course, no, yung ating tournament progression, nagsimula ang ating qualifying rounds yung 27 hanggang 28, then on the 4th and then on the 5th. Ngayon, nagtapos na po ang quarterfinals, nagtapos na rin po ang semis, nagtapos na rin po ang finals, and now we're on our top sniper match. And of course, Dadum, bakit nga ba sila maglalaro? May makukuha ba sila dyan? Siyempre meron. Apart from bonding time, syempre, no apart from way! enjoyment, at apart from showcase yung mga laro nila, no? Kanina na-highlight natin sa mga araw sa mga laruan. Meron ding e-coin na pa-premyo syempre sa ating number 1 placement. That is the winner. Meron tayong 1,000 e-coin. Number 2,
hanggang number 8 may 500 to 100 na pababa ng pababa, no? So hanggang 8th place tayo, merong panalo dito at yung individual players natin, syempre kailangan yan yung rules sa baba, no? Distribution kailangan correct and current yung IGN. Pero yan yung bracket natin, a bit of an update kasi nga tapos na tayo hanggang finals. At malalaman natin mamaya kung sino nga ba ang lalaban sa ating mystery final boss. Ito na nga, nakita natin doon sa ating bracket sa glitan lang. Nakita natin to every after second match ng ating Masters from the qualifiers. Nakita natin yung mga highlights nito ni Simple Man Halang, Medosichi, ni Sino, ni Atayago, ni Seiko, ni Eren QQ, pati na rin ni Sukob. Hello. Teka lang, bipolar. Yes. Parang nagiging choppy ata dyan sa lugar nyo. Ito muna, saluhin ko muna habang bunabagyo ka pa dyan. Okay na ba? Bipolar. Our bracket, as it stands, ayan na, meron tayong finalists, Isa Lang and Sukob. Pero kung maaalala nyo, guys, last time around, nagkaroon tayo ng 1v1 show match. Si Ellison, yung naging winner natin eventually at tumapat kay KLP rather. So, malalaman natin kung meron pa rin ba tayong mga surprise players na papasok sa ating 1v1. Yun ang Dadom. Nakikita nga natin dito after what we saw last time with Ellison and as well as dito kay KLP. Ngayon, mga bago naman ang maglalaro-laro. After all what happened here, may kita nyo nga yung ating mga 1v1s kung saan naglaban din naman sila sa ship, naglaban din naman sila ng 1v1. Maraming mga USP kill, pero syempre yung pinaka-highlight natin dito is gonna be the TRGs. Grabe nga naman talaga yung mga practice shots dito, or at least yung mga opening fights ni Halang, no? Pero syempre, may isa lang tayong na talagang tumugon hanggang sa pinakadulo. And na-post na rin naman yun. But again, why not show the mga highlights na pinakita dito sa ating mga qualifying rounds? Why not, no? Give the showcase sa ating mga players. At yun na actually, karamihan sa mga fights natin, surprisingly, is actually fought with the snipers. In-expect ko mas marami pa mga ganito mga Colt, mga USP. Pero medyo nahirapan at makalapit yung mga players natin. Talagang competitive, Polar. Kahit na medyo casual yung setting natin dito sa 1v1, binigay pa rin talaga ng players natin ang kanilang lahat. Actually, madami sa mga laro natin na umaabot sa more than 10 rounds. So, diget yung ibang mga laban natin, pero itong isang to hindi. 10-2 as you can see on the scoreline. Yun ang I mean, it was very, very dominating mula dito kay Sukob. And guess what, guys? Kung nanonood kayo or nakatingin tayo, nakatutok tayo sa ating CROSSFIRE page, CROSSFIRE Philippines page, siya na po ang pinaka-umabot sa dulo. Tingnan mo naman, may bawi naman dun si Seiko, pero tingnan mo yung pagbawi ni Sukob, parang pinapatay lang ako ulit ni Nuken sa 1v1 namin dito sa Shep. Shoutout sa iyo, Nuken, no? One of the premier snipers na meron tayo dito sa ating liga. And you love to see it as well, yung showcase ng talents natin. Kasi yung community natin, Polar, sumasabay talaga sila no? Excited to see din mamaya yung laban ni Sukob dito kay... na-reveal na ba natin, Polar? Kung sino yung ating final? Mamaya na. Mamaya? Excited na. Mamaya pa unlock. Mamaya, okay. Ako din Kasi bigyan na lang natin hint, no, Dadum? Kasi tayong dalawa, tayo yung pinakamalaking glazer ng taong to nang galing siyang impact. Nanggaling din siya dito ngayon sa Masters. So yun, paunti ng paunti yung parang yung players na pagpipilian nyo kung sino yung pwede. Si Franz? Pwede si Franz. Why not? Why not? Why not? Actually, pwede rin. Si Revenge. Oh my, pag si Revenge, parang final boss talaga, no? Pero abangan na lang natin. Mamaya na natin i-reveal kapag madadako na tayo sa ating final game. At ito, more of the showcase mula kay Sukob. This is the final match, by the way. Sukob versus Halang. Ito yung galing sa lower bracket run yung isa, tas yung isa naman walang talo. And Sukob ending up winning everything. Pero dik ito hanggang round 5, 4-2 yung score natin. Magiging 5-2, tapos nag-take over na dito si Sukob. I wonder, Polar, kung may tinatagong identity ba si Sukob. Kasi malalaman lang natin yan kapag in-interview na natin siya. Diba? Jason, ikaw ba yan? Di ka pwede dyan kasi impact player ka, Jason. Pero grabe, tignan mo naman yung gala. Parang si Jason lamang, di ba? So, di natin alam, pero at least, napaunti na natin with our clues na glazer kami ni Dadom nun. Mula pa nung impact list niya, plus hindi siya pro player, guys, ng impact or ng ating players mula sa sa Master. So, Dadom, feeling alam mo na yan. Polar. Parang, Sino sa tingin mo? Feeling ko talent si Sukob.
Talent? Oo. Feeling ko hindi siya sumama sa casting today. Tapos hindi rin siya sumama dun sa showdown mamaya kasi lumalaro siya sa 1v1. Feeling ko lang. Si Boss Jesse? Hindi, caster. Ay, caster. Feeling ko yung hindi nagbubukas ng camera dito sa room natin, no. Siya yun. Feeling ko siya yun. Ay, Yung partner ko. grabe. Feeling ko. Pero mamaya na lang natin Partner mo. i-reveal. Ramon, Okay. sabihin mo kung ikaw yan, Ramon. Pero mamaya na natin malalaman kung Type sino 1 yung the ating chat 1v1 Ramon kung ikaw showman. yun. Ay, nako. You know what, Dido? Marami pa tayong pwedeng pag-usapan dito, no? Pero kasi Yes. habang tumatagal, yung anticipation, it's just getting higher by the second. And maya-maya, may kita na rin natin dito kung sino talaga yung maglalaro. Pero syempre, makakilala rin natin dito ang ating mga casters mamaya. Magandang duo to. Dadom, isa to sa mga paborito ng ating mga pinapanood. Siguro si Mochi yan, siguro si Ramon yan. Pero why not ipakita na lang namin sa inyong lahat. I-welcome na natin ang casters. It's gonna be Sneaky Frog and as well as Ed. Maraming salamat dito, Bipolar at Dadom. At ngayon, magsisimula na tayo sa labanan ng mga snipers natin, no, Sneaky. Si Lance, laban kay Sukob. I really feel like, okay din to si Lance, no? This is Lance, and then this is going to be an epic showdown. Pero feel ko may laban si Sukob, eh. Oh, may laban niya si Suko 100%. Nakita ko naman yung nangyari dito sa ating ship 1v1 and alam niya naman yung kanyang galawan, no, dito sa mapa natin. He knows the double jump or the triple jump dito sa may gitnaan na box pare, which is very important dito nga sa ating mapa. And at the same time, knowing those very little tricks pare can really help you a mile, especially knowing na sniper versus sniper yung magkakalaban dito pare. And pagdating sa ganun sitwasyon, even a single second can cost you yung buong round mo pare. Medyo alanganin din yung situation, especially knowing na most of the kills were not really sniper kills. It was not with the TRG, it was with the Colt or with the USB. I feel like natatamaan nila sa paa, sa tuhod ng mga players na to, and then they just go for the kill. But I feel like it disgraces the fact na we're playing sniper 1v1. Gusto ko makita, yung talagang pag natamaan mo ng isang beses gamit yung TRG, tamaan mo ulit. Para sure ball na patay talaga tong player natin. Huwag na kayo maglabas ng secondary. Madaya yan. Masyadong sabi natin, mabilis yung pindutan natin with the Colt, with the USP. Pero, well, kung gagawin nila, edi all rules are off, pare. Kumbaga pare, live or die by the sniper ang gusto sana Exactly. natin makita as of today. And yun nga, none of that, Colt or USP shenanigans na nakita ka natin sa ship kanina, men. Yun nga, kung maiba ka lang natin yung rules dito, we would be removing the secondary entirely. And kung nabawasan yung player at nandito sa close quarters, hopefully may kutsilyo sila na napakaganda nga dito sa ating mapa pare. So, gonna be interesting to see Lance, of course, being one of the younger snipers dito sa ating liga pare. And the thing is with young snipers, men, yun nga, napakabilis nila, men, napakakulit, and napakahirap patayin dito, especially ito si Lance. Parang dinidis mo na yung mga matatandang sniper natin. Shoutout Revenge, shoutout Bosteng. Sige. Isa pa daw, shoutout Jessan. Special mention nila, mga panel natin. Pero, not necessarily to diss them. Going to be the start na dito ng ating game. And I like the angle check-in dito ni Lance, no? Umaangat kagad siya dito ng box. Early finding Sukob, he's taking cover, taking shelter, which is the meaning of his name. Uy, good kill para kay Sukob. And I'm really glad na napunta ka tayo dito sa ship 2.0 na pare. Kasi last time sa Ankara, yun nga, medyo lugi, especially with the yellow angle. Very good kill galing dito kay Lance. Of course, the Colt has been making a comeback as of recent pare, na mas madami na nagko-Colt ngayon pagdating sa mga snipers natin, pre. Kasalanan to ni Cetra. Omsim. Actually, siya may pangana. Hindi niya kasalanan. Siya yung may pangana. That's the better word. Lance, medyo alanganin yung posisyon nandito. Na uuluhan siya dito na konti ni Suko. Pero oy, sabi ko, wag ka magse-secondary, pare. Yun lang. Ito yung napakaganda pag nakuha mo na yung box dito sa gitna ng ship 2.2. You really have all the angles possible. Lahat pa ng pwede mong makita, makikita nga dito, pare. Uy, good leg! And a finish with the hold. Sabi na nga ba, men? And once again, Lance. Yeah, 3-1 yung current score natin, pare. And I like I like that walang extra HP dito. Like talagang kapag dalaw mo,
it's a guaranteed kill dito para sa ating mga players. Pero Wrong moves. I feel like kung hindi naman na necessary yun dito. If you get a kill, you get a kill. Grabe naman yun. Quick scope. Once again, galing kay Lance. He can get the top Uy, angle pwede dito, yan? no? Sa may top left, pare. Pwede yan, men. 100%. Pero he decides to drop down. Very easy shot to hit. Pero gigit na dito si Sukob. Yun lang. What a okay. flick of the wrist galing sa kanya, pare. Mid-control na naman para sa kanya, men. Lumalaman na dito si Lance. And Quick scope. ayun na nga. Akala ko si Sukob yun siya pala yung namatay. Never mind. Never mind. Yung scoreline natin. Ang bilis! Wait lang. Teka 4-5. lang. It's getting 6-3. warm. Get that momentum. Switching pare. sides. Ay, walang switching sides. Oh! What a shot! Galing kay Sukob. Diretso sa ulo. Wala nang leeg. And once again, that's 5 in a row para dito kay Sukob. Ayun na. Yun na, Nag-iinit USP. siya. Jumping Jologs, pare. What a nice. Ayun lang. Ayun Na-shutdown lang. na finally. 7-6. Mahahabol pa ba ni makakontinue pa ba ni Sukob yung kanyang hot streak dito? Lance missing on the shots. Taban. Diretso lang. Cold versus USP battle, pare. Never mind. TRG nilabas na agad dito ni Lance. He is not doubting, no, yung kanyang skill dito sa sniper. Pero Sukob, bumaril, nagpakita, nagparinig. Colt in hand, umikot min. Oh, Hindang Nobel Silver siya, pare. He might have that slight advantage, pero pagdating dito kay Lance, patalon na Oy! sa mid-box. Ooh! Yun lang. The USP wins it. 8-8, pare. medyo tense na. Uy, ayun, na-popcorn. Nabigyan dito si Sukob ng Masters Pwede. player. Pwede. Ang ating bawal ang smoke, bawal gamitan ng settings. At ayun na nga yung settings nila, no? Pro player activated, 10-8 ang scoreline. Pero tamang abang muna dito si Sukob. Can't really go too hard up against dito kay Lance, no, na tumatama lahat ng kanyang quick scope dito. Just the main way to go pagdating sa ating ship 2.0. Pero yun lang, nagkasalisihan dito sila, pare. Meron pa yung ilalim. Pupunta pa sa ilalim dito si Lance para makarating siya dito sa kanan. Mukhang hindi. Hindang nagtaguan na yung dalawang players natin. Baka mawalan tayo oras dito. Okay lang yan. 8 minutes pa rin tataguan sila. Nag-hide and seek eh, no? Ang haba naman ang ginagawa. Wait! There's something going on. That's going to be Sukob. Try to find the shots. Talagang cut and mouse ata. Parang silang daga dito. Dinadagalan na yung isa-isa. Call that Inception. Spotted. Pero ayun na nga po. Lance. Labas na Dire-diretso kutsilyo. lang. Last one. So yata a jungle knife pa rin. Never mind. Di na yan saksak. And that will be the what up instead. There it is. Okay. Lance. At least it is a closer result than last time. No? Para ka sa akin, men, mas maganda talaga nang dinala natin to sa ship. Kung saan lahat ng 1v1, sumalit ka sa kalaban mo or kakampi, ay pwede masolve dito, men. Talagang hindi rin natin nakita yung yung situation kung saan, halimbawa, na-low mo si Lance, tapos hindi mo pa siya napatay, tapos pagka-respawn mo, hindi mo pa rin siya mapatay kahit low na siya. Talagang walang snowball effect na nangyayari. Hindi katulad nung first time natin sa spring sa showdown na to, kung saan wala tayo sa LSO yung kalaban na yun. No? Tapos kahit sa LSO yung kalaban, medyo hindi dumikit. Dito si Sukob, may may tira talaga, may pang-tapat dito kay Lance, pero syempre, the pro player wins at the end. Gusto ko makakita, Sneaky. Sana next time, no? I-2v1 naman nila. Yung top 1 tsaka top 2 dito sa open tournament. I-2v1 yun. Tingnan natin kung tatabla yung pro player na yan. That's actually a very good idea. Para masyado nang nananalo yung mga pros at this point, and they need to be humble. Gawin mo ng tatlo, men. Wag na tayo mahiya. And all three of them are gonna be snipers, and it would be amazing to see, no, kung kaya ngang kunan ng panalo dito ni Lance or kung sino man ang sniper natin in the future. So nice try galing dito kay Sukob. Honestly, one of the closer 1v1s na nakita natin dito sa ating segment, no, and I feel like it was a nice attempt. Baka may makikita natin si Sukob very very soon, no. I would really like to see that. Pero siguro simula ka muna sa Impact, no? Para next time, kapag nagbanggit kami ng storyline, yung player na lalaban ngayon dito sa 1v1 Sniper Show, galing Impact, nag-Masters, tas si Sukob pala yung player natin. No? Pero saka na yan, pag bumawi na si Sukob, balik muna tayo kay Bipolar at kay Dado. Marami silang pwedeng sabihin ang ingay nila, so balik natin sa nila.
Dadum, yung puso ko, grabe, ang haba ng game, ang dikit ng game, parang, grabe, nakita mo ba yung pagplanto ng bomba, ang ganda ng 1v1 post, ay, iba pa yun. Wala, Iba pala yun, wala palang ganun. Wala bang ganun? Wala. Pero ang ganda ng pinakita dito ni Sukob, pati ni Lance, no? Parang may kita natin dito na Lance, Sukob ako all the way. Dadum, yun yung bago natin ngayong top 1 sniper sa buong mundo. Pero Dadum, what do you think about that? Ang ganda na, actually, very, very solid, no? Kasi last time, sa Ankara tayo nagkita with Ellison and KLP. Ngayon, it's shipped now, no? Parang parating na talaga si Papa. Exactly. Parating na nga talaga. Dadaong na ang barko at si Lance. Pero siya pa rin naman ang last man standing natin dito, no? Pero yun nga, no? Ito yung pinakadikit na nakita natin na 1v1 showdown. Totoo. Soon enough. Gusto ko, next time magkaroon tayo ng showcase, yung 2v1 nga, sabi ni El. Or pwede, nagkakast yung casters habang naglalaro sila. Paano pag ganun? What if? 1v1. Diba? What if, no? What if? Diba, sino gusto mo ipasok doon, Dadum, if ever? Feeling ko, alam mo, bipolar. Sino? Shout out to my boy. Feeling ko si Joshua gusto niya maglaro. Tapos kalaban. Yes. Ikaw, bipolar. Gusto mo? Ikaw. And mas better si Ramon. Si Ramon ang maganda. Uy, gusto ko yan. Gusto ko yan. Tapos Maganda nagka-as yun, sila maganda. habang naglalaban. Yes, No? yes. Anyway, we digress dito. Would be amazing to see something like that. Maybe in the future. Prod, take notes. Maybe in the future, 2v1, casters if, laban. Pero sa ngayon si Lance, ito excited ako ma-reveal yung identity. Kung may hidden identity ba dito si Gusto ko Sukob. nga Kasi rin makita eh. kung maalala mo si Ellison, hindi siya dumikit kay KLP. Pero si Sukob, giving Lance a run for his money. Baka may experience din to sa pro play. If you think about it kasi, kahit sino tong si Sukob na, pero kung si Sukob yan, imagine this day, Dome. We might just see Sukob in Impact, we might just see Sukob in Masters, kung hindi talaga to yung OG na CROSSFIRE pro player natin, no? What if, di ba? You never know. Plus, in a way, parang poetic din, no, Dadum? Alam ko, magkakampi dati si KLP, pati si Lance. So, parang descendant ni KLP, in a way, yung naglaro ngayon sa Masters natin, di ba? Since parang, mostly si Revenge yung naglaro ngayon, pinadala niya muna dito yung isa niya pang batang si Lance. But man, it was very insane. We saw some great fights. Nakita natin si Sukob naka-triple kill ng dire-diretso. It was like killing spree pagdating nung ating parang 8-8 scoreline, tapos nagka-cat and mouse chase pa sila. Pero what can you do? Tapos na po ang ating players, tapos na po ang ating 1v1 showdown. Let's see again, Lance, maraming salamat, brother. Pero parang hindi pa tapos ang laban para kay Lance. Pero that is gonna be later on. Me and Daydom will be coming back after this short break. Magbabalik po ang bakbakan dito sa CFS Summer Showdown.
ka lang kung naispatan siya ni KLB doon. Mukhang oo, nakita mo yung flick of the wrist na kukuntuhan niya. Be careful, but he gets the shot and he Uy, gets the trouble. grabe! Receiving play pa. Duguan na nga ngayon si ㍍THE. Elvin nakabantay. He's gonna get one. And also two huge. Nakaya, pero wait lang, hindi pa rin tapos yun. Lahat ng action, masusundan pa. We are gonna be seeing prevalence race here dito sa house. Ano doon, no? Flash grenade? PSA! Kitang-kita niya sa KLB! Maligayang pagbalik dito sa CFS SEA Masters, but we continue with our summer showdown at kami pa rin yung mga kasama for our panel is bipolar and Datum. And Datum, guess what? Datum, guess what? It's Guess gonna what? be Ano that time of the afternoon na kasi eto na ang ating All-Star match kung saan we have two coaches. Dalawa yan, hindi lang isa. We have two coaches and multiple players na pwede maglaro mamaya. Balita ko rin, bipolar, nag-level up yung show match natin, do. Kasi hindi lang players, meron ding casters na pwedeng piliin yung mga coaches natin. So excited ako ipakita ang show match natin. Sino ba? Sila pa rin ba? Sila pa rin ba yung mga coaches natin? Kasi last time si Coach Tax at si Coach Shane, sila pa rin ba, Polar? Well, may kita natin mamaya. Pero ispoil na natin ng onti ngayon. Kasi makakasama natin dito two prime coaches. Not really coaches yung isa, pero kasi we can say that as well. Kasi parang yun na rin yung mga tumutunog sa likuran kapag natutulog siya sa higaan. But of course, we do have once again Coach Tanks and we love to see him back again no, dito sa atin ngayon. Parang yung isang coach lang natin hinarangan si 0-2 na wag na lang daw muna siya maglaro ng All-Star. Siya na lang daw. It's gonna be CYK on our second team. Sa tingin mo, Dado, maganda ba yung laban na to? Kasi Coach Tanks to tapos Coach GYK maglalaro. Sobra. Kasi kung makikita mo, kung maalala mo last time, sineryoso talaga nila Coach Tang sa yung team niya, no? Talagang locked in sila nung laban nila. I wouldn't expect nothing less. I wouldn't expect nothing less from Coach Tanks this time around. Pero si YK, feeling ko may flavor na dala. Tingnan nyo na lang mamaya yung flavor na sinasabi ko. Tapos, ang iniisip ko dito, pipiliin ba ni Aljon si Salvatore? Favorite niya yun Feeling ko pwede, no? Tsaka ang niisip ko rin ngayon, Dadong, kung tulad kasi last time, nung Virtus Pro, pati Stallions yung naglalaro, parang binanili sarili nila mga players. Pero ngayon, let's formally introduce our coaches that will be playing for our teams. Again, let's welcome Coach Tanks and as well as Coach CYK. Hello. Uy! Sino yan? Okay. Coach Tanks muna. Coach Tanks, maraming salamat muna na nandito ka ngayon. Yung presensya mo, buti ka pa nandito, Coach Tanks. Ang saya-saya naming lahat nandito ka ngayon. Andiyan naman si Aljon Dito naman ako. Okay. Kalma. Coach Tanks, after winning last time's ultimate bakbakan natin sa Showdown, ngayon, nagbago ba ang plano ni Coach Tanks? Kasi parang iba naman ang mga napili mo mamaya. Let's have fun. Tingnan natin. Yan! Dadong tanongin mo si CYK. Request ko pala na akong kumausap kay Coach ZYK dito, no? Ito, simple lang, dahil first time ni Coach ZYK na pumasok dito as a coach sa ating showdown. Kamusta, Coach ZYK? Andiyan ka ba? Hello? Kamusta? Dito ako, pre. Ba't dalawa nga pag kumalaw? Ba't dalawa nga? ZYK, parang pumayat ka. nga. Ka ba, ZYK? Nagda-diet ako, pre. Di mo alam, Di ba? Okay. Nag-diet ako, Tuloy mo lang dati. ZYK, teka lang ito. Parang, napansin na ni Bipolar, napansin ko rin. Parang may kakaiba sa'yo ngayon. Hindi ko alam kung ano may bagong gupit ka ba? Bago ba yung t-shirt mo? Ano yung kakaiba sa'yo ngayong araw? Bumabata lang ako pag nagko-coach talaga. Iba yung laro pag player talaga. Lalo akong bumabata. Kung mga bata mo ba naman sila Polex kahit sino babatain sa ganun Humingiw yung bunganga mo. Na-stroke ka ba, John? Kumakaliwa. Tama ka dyan, Coach, no? Parang sinastroke si Ziwan. Pumapalik sa kaliwa yung bunganga. Well, ZYK, again sorry. Masaya kami para sa inyo. Pero Coach Tanks, meron lang akong onting kahiling
Anong message mo kay ZYK ngayon? Anong Yan. gusto mo sabihin Ito yan. ngayon sa kanya? Get well soon. Parang kailangan niya, no? pinagdadaanan Kailangan mo niya, ngayon. coach, no? Oh, yes. Medyo... Ano naman, Polar, medyo balik ko tanongin pa natin si YK, meron ka bang gustong sabihin kay Coach Tank? Siyempre, matindi yung laban natin, All-Star Showdown. Good luck sa atin, coach ha. Alam mo na, sino lilipad sa atin dalawa ha. Yun na, good luck ha. Ooh, let's go execration. Boss B, shoutout sa'yo. Yeah, okay, with that said, everybody, oras na para magseryoso ng onte kasi let's look at our drafting phase. Kung Yes. sino nga ba ang pinili ng ating dalawang teams and let's go straight into the action. Simulan natin yan ng bans. Coach Tank, sino ba binan mo? I banned 3 of my players. Ooh. Kel- Sino yan? Sino yung mga binan mo? Kelby, no, tsaka si Loy. Okay. Mga heavy hitters. Okay. Patay na naman yung tatlo. Namatay na naman yung tatlo. Okay, next na agad tayo, no? I'll take it away para sa'yo, Polar. Dito kay Coach ZYK. Baban mo rin ba yung players mo, ZYK? Sino yung mga ban natin? Pick 3 sa mga players natin ay baban. Ba, syempre, masyado na maduga pag pinalaro ko to. Shoutout kay Simple, Matt Zera, NBA, ban ka sa akin. Tapos si Hek, kasi masyadong malaki yung bicep. Tapos si D, Oo. no, ng per beat. Okay. Masyadong malakas yung tutok. Okay. Ayun, tulog din yung tatlo. Last time na nakita natin ng coach Tank, talagang pinag-isipan mo ng todo. You had big praises sa mga players na pinili mo kasi outside of your team, tinanggal mo na dito yung possible top 3 players mo in terms of KD. No? Ngayon, sino nga bang number 1 pick ngayon or first One pick pick. dito ni Coach Tank? Si Aiden from CBF. Ooh, bakit coach? Bakit coach? Hard hitter siya eh. So, magandang addition siya sa team. Matulis dito yung tutok dito ni Aiden. Alright. Gadum, take it away. First pick si Aiden para kay Coach Tank. ZYK, alam ko ito sir, on a serious note. Si ZYK, alam ko kapag on a regular day mabiro talaga, pero kapag drafting tsaka coaching, seryoso yan. First pick, ZYK para sa team mo today. Seryoso ako dito. Isang malaking harang ng Malabon to eh. From CBF din, piliin ko si Tetsu. Bakit? Bakit si Tetsu ang first pick natin, ZYK? Kasi malakas mag-artic yun eh. Solid na tutokan niya ni Tetsu eh. Tsaka feeling ko pwede sila na magiging second pick ko. No? Dati kong kampe sa Bakta. No? Sige, sino yung pangalawang Si pick? Aldrin. Sige. Okay, Tetsu and Aldrin para dito kay ZYK. Parehong CBF, kinuha niya dito, Polar. Yun na nga, no, parang kinuha naman na dito ni Coach Tank yung talagang sa sinasabi nga nating 30% ang lakas dito ng players natin for si Aiden, no. Pero Coach Tank ngayon, nakapili ng dalawa dito si ZYK, ikaw naman, sino yung next 2 picks mo? Dalawa. Kunin ko yung dalawang player ng Fervid. Uy, sino yan? Si Lance, tsaka si Hadj. Ooh, bagong salang lang to. Coach Paduga. yan siya, so solid yan. I mean, onting background para mas solid, no? Si Lance ngayon, nasa top 20 natin in terms of snipers, tapos tong si Hadj, nasa top na rin ngayon, nasa top 10 from his recent performance. So very good hitters tong nanggaling kay Coach. Not to mention, kakapanalo niya lang ng 1v1, no? Si Lance kanina. Kakapanalo niya lang. So, Ganda ng tutok nakapag-warm up na. Maganda yung tutok. Okay, next up, ZYK. Ikaw na ulit. 2 players para sa roster natin. Ito talaga. Mga harang to ng Cavite naman. Kung kanina Malabon, sa South naman tayo. Cavite mentioned. Dito tayo kay J. Kim tsaka kay ng atras. Shoutout execration. Alright, J. Kim and shoutout daw sa execration, sabi ni ZYK. J. Kim and K, bakit si K yung napili mo dito? Siya ba yung magsa-sniper para sa sa team mo? O bahala na sila? Ay hindi. Bahala na sila. Basta ako execration number 1. No? Okay, Shoutout. Polar, execration number 1. Do you agree?
Parang ganun din yung sinasabi ko every time pero Coach Tang ito na, binigyan ka dito ng kalaban. Last time nakita natin si The Hope, si J. Kim sa Furvid. So magandang laban to, parang may vendetta dito si ZYK sa mga napili mo, no? Pero ngayon, wala pa kami nakikitang talent. Wala pa kami nakikitang player sa ibang team. Sino nga ba ang last 2 picks at bakit yun yung pinili ni Coach Tang? I'm choosing Yaba. Okay. And for the talent, I'm choosing Mochi. Mochi! Hala! Mochi! Hala! Bakit pick yan, Coach? Tignan mo naman, Coach. Naka-leather jacket yan. Maglalaro lang. May rason. Paano Bakit ba yung naman pinili yun? si Mochi? Bakit? Kasi tayo mga Pinoy, hindi tayo papatalo sa babae. So pag pinatay niya yan sa laro, kayo bahala. Mali nila yan, Coach. Totoo yan. Ganda. Mindset ba? Mindset. Galing. Meron tayong statistics din muna, Dadong, no, para dito sa lalo na yung kay Mochi. Si Yaba, nasa top 20 natin yan. Si Mochi, wala nang kapalit yan. Pag tinalo mo pa yan, ewan ko na lang, top all-star natin yan si Mochi. Ngayon, Top si global. Naman, top global Mochi. Top ng Valenzuela. Ito naman, ZYK. Final pick, syempre, magpapatalo ba tayo sa talent pick ni Coach Tak? Syempre, may talent din. So, sa team nyo, ZYK, no? Sinong pipiliin mo? Sa amin. Sinong pipiliin mo sa aming mga talents, ZYK? Ito, noong una, napapanood ko na to eh. Tapos balita ko, malakas nito yung pang-aaway nila kay Mochi pag panel eh. No? Ay, ganun. Kaya, for my last pick, para solid talaga yung away, si feeling ko, sasagarin to ng saksakan eh, no? Si Salvatore, ilalagay ko siya sa number 5. Coach ZYK, parang parang hindi mo inaasar si Salvatore today. Lagi mo sinasabing bias yan eh. Parang ngayon, kayo civil kayo. May dahilan ba? Bakit ganun? Bias! Number 5, Salvatore. Okay na, Polar. Sige na. Okay Basin nyo lang na basin si Salvatore, guys. Grabe, guys. Totoo yun. Basin nyo lang na basin. Okay na, Polar. Okay na. Parang walang kabias-bias yun. Parang sabi lang talaga ni ZYK, best friend niya ngayon, si Salvatore. Uy, Dado, ang ganda nito. Coach Tanks, may Alas, may Mochi, may Yaba. Meron din dito mga CPF and as well as Furry players. Meanwhile, itong si Coach ZYK, parang ang dami niyang pinag-isipan. Lalo yung last pick niya, Salvatore. Napakagaling niya. Pinagyayabang niya palagi 100 kills niya sa FFA. So feeling ko meron din namang alas dito si Coach ZYK, no? Feeling ko lang naman na walang impluwensya si Salvatore mismo. Talagang pinili siya ni ZYK. Pero last thoughts sa ating mga coaches, now simulan natin kay Coach. Coach Tanks, any message to your players and any message towards ZYK? Subukan nyo patay si Mochi. Bahala kayo. Kayo bahala. Yun lang ang sasabi ko. Okay, thank you, Coach. Para mabash kayo. Alright. Polar, ako na. Ibibigay ko na ang mikropono kay ZYK. Boss ZYK, may message ka ba kay Coach Tanks, sa team mo, kay Salvatore at sa sarili mo? Palit yung bunga. Coach Tanks? Ayos ka lang ba, John? Coach Tanks? Ako to, si Coach Tanks. Ako to, si ZYK. Insured ba yung mga coach natin? Durugin mo si 0-2 Coach Tanks Durugin mo si 0-2, yun lang. Yun lang mensahe ko. Good luck sa atin dalawa. Hindi ako may sabi niya. Si ZYK yan. Si ZYK nagsabi nun. Sabi niyan, again, maraming salamat po Coach Tanks, pati Coach ZYK. Good luck sa inyong dalawa and hopefully Thank you. Walang masiraan ng ulo dito kasi dito sa panel pa lang nasisiraan na kami after makita natin yon. Dado, ang ganda ng draft natin. Meron na tayong mga talents ngayong year. Meron tayong nakita from iba't ibang teams. What do you think is gonna happen here sa ating dalawang teams? I think it's gonna be absolute chaos, no? Kita mo naman yung pinagkaiba ng energy dito ni Coach Tanks at ni Coach Aljon. So, feeling ko yung yung energy pa lang nadala nila coaching their own respective teams. Mag-iiba na talaga yung approach nila sa game na to. Pero ito napansin ko, Polar, parang konti lang yung teams na pinagpilian ng dalawang coach natin. Tatlo lang, no? Per bid, CBF tsaka Atras. Tapos may talent pang kasama. Feeling ko kagulo sa voice chat nila mamaya, Polar. Yes, feeling ko magulong-magulo yun. Yung nakita lang natin dito na medyo kakaiba out of those teams was yung ban dito kay Heck, no? Siya lang yung nanggaling sa acceptance. Tapos, ang mga di napiling teams dito,
veteran, Taring Bobby, and as well as matches, no? And as even itong execution. But, of course, simulan na natin yan dito sa ating team profile dito. It's gonna be Team ZYK. Alright, ayan na nga. Tetsu Aldrin, Coach ZYK, Salvatore, JKM, NK. Guys, kung akala nyo lalaro yung coaches natin dito, they will actually play as the coaches. Nandito sila sa call, pero hindi sila lalaro, no? Pero yun, si Salvatore, andito na. Si Coach ZYK! Uy, he's actually here. Okay. Kanina pa siya nandito, Dado. Ay, ganun ba? Kanina pa siya nandyan. Oo. Pero bakit parang nasa terminal siya ngayon? Alam ko yun Parang letter P yun. Parang nasa letter P siya ngayon. Pero hopefully, ZYK, ma-coach mo yung team mo ng maayos, no? Kahit na, medyo busy-busy tayo dyan. But, nonetheless, Dado, we have Team ZYK for the mix. And of course, ang mga kalaban nila is gonna be etong Team Tanks, no? Yes. Team Tanks. Yan na nga, Team Tanks. Pinaka-excited ako dito. Paano lalaro si Mochi dito? Kasama sila Lance, Haj, Yaba, and Aiden. Insane firepower yung meron sila dito. Anong role yung kukuhanin ni Mochi dito? The Superstar. Kita nyo naman. Paano kaya siya papasok sa roster nila? Yan, kita nyo yung cams. The boys looking very serious. Nakangiti dito si Lance tsaka si Aiden, pero locked in sa FFA nila si Aiden. Ay. Solid. Parang naka-bootcamp silang lahat, no? Tapos yung pinaka-decorated kay Mochi, iba ka talaga, superstar. Pero, ayun na nga naman. I would like to see kung ano nga actually mapa natin dito kasi it's gonna be interesting. I believe, ano nga ba yung last map natin? Nakalimutan ko na. Ano yung Widow map natin? ata, kung di ako nagkakamali, Polar, no? I think it was Black Widow, if I'm not mistaken. Black Widow ba ngayon? Subbies yung laban last time, if my memory is correct. Ngayon, baka tingnan natin kung subbies yun kasi may halong Cavite, at least may halong Manil, may halong Visayas na rin yung ating mga teams. No? So baka magkaiba-iba tayo dito. But nonetheless, yun na nga ang ating teams for today. It's Team Tanks versus Team ZYK. Hindi ko pa rin maseryoso kapag naisip ko si ZYK. Tapos parang siyang nasa-stroke. Hopefully hindi siya magka-stroke sa totoong buhay kasi man, he needs to coach our players dito ngayon. Pero may kita rin natin ang ating mapa pagdating dito sa ating game. Dadom, any last words bago i-throw natin dito sa ating casters? Alam mo, Polar, I'm just making the most out of this day. It's perfect. So far, perfecto yung araw natin. Meron na agad kaguluhan kahit di pa nagsisimula yung laban natin. And I say enjoy lang tayo, no? Kasi bukas, balik na tayo sa playoffs. Huwag muna natin isipin yon. Dito muna tayo sa ating showdown and let's just have fun. Yeah. You're absolutely right, Daydon. Bago tayo pumasok sa D-Day in the playoffs, we go in for our summer showdown. Oras na para ipakilala natin dito ang ating tandem pagdating dito sa ating casters. It's gonna be Sneaky Frog and as well as Ed. Ay, nako po, Sneaky. Ang dami nating mga tanong, ang dami nating tawa, pero may isa lang ako sasabihin siya sa mga nanonood sa atin dyan. Si Salvatore, nagpa-post lang yan ng FFA stats niya. Pero pagkalaro niya kami sa rank match sa DM8B8, lagi yung bot frag. Si Mochi okay lang Umaano si Mochi, pumapalag si Mochi. Pero si Salvatore talaga, ba't nyo pa pinili kasi yan? Salamat na lang that di ako pinili. Sige. Paano pa ako, Gusto ko mapili. Tapos pag found out ko hanggang ngayon pa rin na hindi pala ako pinili dun. So I'm like, next time na lang, pwede natin durugin dito si Salvi sa loob ng server, pare. Pero yun nga, hopefully, maganda yung mga performance ng ating mga talents. Pero especially para dito kay Mochi, yung matagal na natin tinitraining, pare. Yung parang, project attacker natin, si Mochi, na dito sa ating rank match. And she's been very effective, especially with the EBR. Para naman kay Salvatore, you can expect him to sit as far back as possible gamit yung kanyang sniper. And we will see the rest of the players actually play it out. So, ayun nga, titignan natin, best of both sides. Obviously, medyo may heavy hitters naman tayo on either side ng ating Allstar. Nandun naman si Aiden, andun si ating Aldrin. Gonna be interesting to see, especially considering na wala masyadong pinili dito sa ating VP or STS side. Give a chance dito sa mga, third hanggang 6 natin to kind of have a bit of a spotlight, pare. Talagang spread the love all around and spread the spotlight all around. Ultimo si Mochi, si Salvatore, pinalaro. Ikaw, hindi. Tama ka na muna daw. Dito muna tayo. Let's just focus on the hate watch kay Salvatore. Si Mochi, support yan. Let's go. Every kill, sisigaw ako. Pero kay Salvatore, hindi. Chamba lang yan. Every single time makakita tayo ng kill,
Hindi yan tatama. Tingnan nyo. First round, Arctic pipick yan sa angle na pinaka-common, tapos tutumba. As Omsim. every time na nag-RM kami, ganun yung ginagawa niya. No? So very much same as it goes naman dito sa ating All-Star Showdown. Sabi ko lang medyo sabihin natin patas lang yung mga pinik ng coaches natin na players, na pro players. Yung talent sa may sariling laban niya, may mga hidden vendettas yan mamaya. Pero yung mga players natin, I would say, sakto lang may snipers on both sides. Sabihin natin nga kahit si Salvatore technically yung sniper or si K din yung sniper dito sa ating team ZYK. Na si Lance, no? Si Aldrin, katapat niya si Aiden, no? Kumbaga the old and the new. Tapos nandiyan din si J. Kim. Kung saan pwede niya makatapat si Yabanos. Kumbaga every single role, every single playstyle, nandyan lahat sa mga players na pinili ng coaches natin. Nagkatalo lang talaga dun sa casters. So very important talaga yung nakita natin from the yung kung ano yung level ng talents noon, how good they are papasok ng ating All-Star match. But of course, yung isa na papatanong din ako obviously naman, I think ever since pumasok yung Jungle Knife CF balance that has been the preferred knife para dito sa mga ibang mga players natin, and rightfully so, napakaganda kasi na right click na yun, pare, and hopefully may makita tayo masaksak dito, men, kasi merong may anonymous hope na masasaksak yung isa sa mga talents dito, and hopefully it is by another talent, pare. Yun nga, malay mo Mochi mga battle axe dito sa ulo dito ni Salvi, or para kay Salvi ay nga, hindi siya makakapasok, men. Ay nga, Mochi, she's surrounded by the Mochi Mafia. Shout-out pa nga dito ni ni Boss Tanks kanina, men, na ayun nga, kung hindi nyo pinrotect dito si Mochi, lagot kayo, men. Kumbaga yung buhay ni Mochi in-game, naka 1,000 armor yan. No? Talaga mahirap Naka tatlong shield patumbahin. Ayaw. Pag nakita mo siya, tapos nakita mo yung name tag in-game, parang lilingon ka na lang, tatalikod ka bigla, magpapa-bunny hop ka patalikod. Tapos hindi, sa ibang lugar na lang lalaba, hayaan ko muna dyan si Mochi, no? Make sure mo natin si Mochi makuha ng score, tapos masyado malakas si Mochi. Siyaka maybe siyaka magkaroon tayo ng argument na, okay, sige, patumbahin na natin si Mochi. Si Salvatore, sige lang, meron na akong gustong mangyari, sana mangyari nga. Less than 10 kills si Salvatore. Kung gusto yun mangyari yan, shoutout nyo lang ako sa ating comment section. Pero I feel like no matter the map, I feel like pinaka-comfortable din naman dito yung mga players natin. Masabi ko lang, knowing these two talents natin, si Mochi, pinaka-favorite niya map, New Compound. So, siyempre, gusto ko din maging New Compound yung mapa. Salvatore, kung may gusto man siya mapa, wag na. Mag-New Mexico tayo para hindi pwede mag-TRG. Yun nga, pero feeling ko Black Widow yung yung iniisip din natin dito ni Salvi, for the map, hopefully, kasi yun yung map na usually he does frag out, pag nag-8v8 tayo, pare. Nakakaabot siya ng 48, nakakaabot siya ng 30, pero yun nga, kagaya na sinabi mo na pag nakaabot tayo ng New Compound, pare, yun nga, biglang mapapalit yung scoreboard natin. Nasa ilalim si Idol at nandun tayo sa taas kasi tayo lang yung pumapasok nung time na yun, men. Pero yun nga, hopefully, it is gonna be a fun time para sa dalawang teams natin, and hopefully, ayun nga, we might see yung mga awkward tuloy na weapons, yung mga unique natin na weapons, pare. Will the FNTPS make an appearance, pare? Will the Vapor make an appearance? Yung inaantay ko, may tinanong sa akin kanina, pero hindi ko i-reveal kung sino, kung pwede ba ang chainsaw dito sa ating All-Star match, at pwede yan, basta nakalagay balance yan, pare. Kahit nga Luis Gang, gamitin nyo Kung meron ng QBC na balance, M60, pinagamit ko na kay Mochi. M60, pwede. Sabi na natin, nanghingi tayo ng konting palugit. Pagbigyan natin si Mochi, mag-spas. Let her be the bane of the existence dito ni Salvatore. Kasi Salvatore, number 1 spas hater yan. Ako yung number 2. Ikaw yung number 3. So, pagbigyan natin, lagyan natin ng konting advantage pa rin. Si Mochi, lalaban niya ng patas at habang inaantay natin yung game, kung hindi si Mochi at si Salvatore, Sneaky, sa tingin mo sino yung magandang talent na ilalagay natin dyan sa mga labanan natin? No questions asked. Si Polar, syempre, pare. Lalagay mo yan sa loob. The best Chris Vector in the Philippines, pare. I mean, yan yung menace ng Execration Clan, pre. Kumbaga, pag nakikita mo na si Polar na papunta na sa'yo, yun nga, might as well fold dito sa mapa natin, pare, kasi yun nga, you will be dying a very painful death kasi napakadaming bala nga ni tropa ka dito, pare. And sino pa kaya pwede? Si Dadum, kaso wala amin kailangan niya pa lumakas ng onte. Parang kailangan niya pa ng onting work sa M4, M14 EBR, pare. Siguro pag nakaangat na tayo ng mythical, kasi I feel like he's still stuck around legend yata, pare. Yan, si Dadum nakaka-rifle pa yan
Kaya yung mga rifle na may figurine, no, nagmamiyaw-miyaw pa yan eh, no? Pati yung melee niya nakamiyaw. No, so kailangan pa ng onting practice dito ni Dadum sa meta guns natin. Kaya sabi, kung hindi si Dadum, sabi ko sana ako eh. Para makita yung complete opposite ni KLP na akala yung nag-sniper, hindi. Nag-rifle lang ako guys. Hindi ako nag-sniper sa CF. Pero kung hindi man ako, at di rin ikaw, no, sabihin ko, si Ramon. Gusto makita. No? Medyo tahimik lang yung si Ramon, pero pag nakita nyo yan nakita nyo mag-rifle, magugulat kayo. Malalim na boses, malalim pa kumuha ng dito, ng recoil sa M4. Talagang pag pinindot niya yung mouse 1, wala nang bitawan. Omsim pare. And ayun nga, no, we have been playing with him dito sa mga 2 versus 2 games natin dito nga sa Black Widow. And he's actually been scoring pretty well, no, up against kung yun nga kalaban kami ni Polar or kalaban nga kami ni Salvi dito, no, they actually do pretty well. So would have been nice to see, pero yun nga siguro that is for yung next year's or next season showdown siguro if ever may kita ka natin to uli. So ayun nga, we're just waiting for the players to start. It seems like everybody is taking this match very seriously, El, kasi ayun nga, no, you do not want to be the team that is losing, and especially para dito sa Team Tanks, you do not want to break the Team Tanks win streak. Kasi so far, nakaisa na siya dito pare. Baka maging common team na to, men, baka for the next few years. Tsaka din, no, parang naglilinger din dito sa mga utak ng players na, si Coach Tanks, baka possible in the future, no, makuha niya pag may nangyari. Pero sana wag naman mangyari. Pero feel ko talagang is Coach Tanks. Gusto mo ma-impress si Coach Tanks. Tapos pagdating mo sa kabila, si ZYK, baka kung ano lang masabi ng mga players yan eh, no? baka kung ano lang masabi ng players sa kanya eh, no? Parang, sige, push mo lang yan. Nai-imagine ko na kung paano mag-coach dito si YK. Kasi the last time nung spring, may open comms yung coach natin. No? Si Coach Tanks, nakita natin yung reaction ng players, no? Grabe mag-coach si Coach Tanks. Ang ganda nung binibigay niya. Nare-realize ko yung mga mistakes ko. Tapos feel ko, naisip ko kapag in-interview yung player ni ZYK. Wala. Pinag-push lang kami. Tapos kapag may idea kami, siya yung kukuha. Ang galing sinabi ko. Parang gano'n yung naririnig ko. Kasi may isa tayong talent dito na talagang kilala yung execution camp na yan. I think, niisip ko tuloy kung kailan kaya magta-timeout tong si ZYK. Feeling ko, men, magta-timeout ba? mag-win streak, mananalo sila 4 pare. Tapos, magko-close 1v2 etong si Salvatore. And then, pag natalo siya dun siya magta-timeout pare. Tapos dun niya sasabihan ng team. Yeah, I feel like iniisip ko kung yun yung iniisip mo, iniisip ko hindi magta-timeout. Bahala kayo dyan. Type of mindset. Dito. Kung magta-timeout man si Coach Tanks, if ever, sige, baka win streak sila dyan. Ay, ano bang ginagawa niyo mga Salvatore, pumitas ka nga niya isa sa mid. Tapos pitas ka pa lang, suburin mo lang. Tapos pag nakapitas, uy, ba't hindi si Anmochi napatay mo? Magaganon pa yan si Salvatore. I really want to hear the comms. So I feel like the players are ready. So sobrang seryoso na mga ginagawa ng mga players natin, guys, no? Sa sobrang tagal ng pag-antay nyo rin, nag-aayos pa sila ng server, ultimo server. Pinag-aagawan nila, no? Nag-heads or tails pa sila dyan. Nag-warm na sila dito. Si Mochi, humihingi na lang ng tulong dito sa amin. Kasi sobrang seryoso daw nung mga kasama niya. Parang, it's either si Coach Tanks ang ini-impress o kaya si Mochi mismo. No? So talagang, hindi talaga pwede magpatalo ito yung yung Coach Tanks side. Pero kay ZYK, tas sinama pa si Salvatore, wala na akong aasahan dyan, man. Yun nga, mabait yan tignan si Mochi, men, pero sa totoo lang, mataas yung standards yan para sa mga players natin. Kailangan na makikita natin instantly yung mga quick scopes, yung mga boga na napakahirap nga dito sa mapa natin, and hopefully pin nga some knives in the process para nga sa kanila dito in order to kind of fulfill yung kanilang mission as of now. So, yun nga, nag-aantay lang kami dito sa mga players na makapasok sa ating laruan, and yun nga, it is taking a bit kasi everybody is taking it very seriously. Hindi pwedeng may lag, hindi pwedeng may onting FPS drop lang, DR na yan. Like, hindi pwede. This is the most serious game sa buong CFS Masters scene natin so far. I feel like for the future iterations naman, no, Sneaky, gusto ko talaga mangyari. 5 tayo as talents, no? Like, may pipili sa atin na coach. Or rather, may magko-coach sa atin. Tapos, ilaban natin yung sarili natin sa possible SEA, diba, halo-halong matches, o kaya CBF, no? Yung mga for the friendlies lang. O kaya,
siguro maglagay din tayo ng impact players, no? Mm. Para at least may exposure sila, may manood din sa ating development league na, uy, magaling din pala to dito si kung sino man yan. Tapos manood sila sa impact and then mas lalakas yung scene natin, no? Medyo matagal lang guys yung ating magiging start dahil medyo nagkakaroon ng onting issues lang with some players pero surely enough, no? Mag-i-start na tayo dyan. Shoutout dito nga pala kay Ma'am Le, no? Get well soon. At sana hindi ka na-stress dyan sa kung nasaan ka man sa nangyayari sa amin ngayon. Kasi kami, sobrang hindi kami na-stress. Sobrang masaya lang kami. Low cortisol lang tayo. Tawa lang kami ng tawa every time na nakita namin yung yung photo or yung muka ni ZYK. Yun nga men, kanina may underbite na siya, tapos nagka-overbite siya bigla, then he went left and right. You know, parang lahat ng direction men posible sa kanyang bunganga men, nagawa na pa doon dito sa interview natin. Ikaw men, sa drafting, ano yung mindset natin sa tingin mo na mga coaches natin? Si Tank's actually banning his own players. Siguro pinapapahinga? I would say siguro just to keep them level-headed. I feel like that's the best way to put it. Ginigate sila pre. Ginigate ko sila. Like, kung example, no, ako yung coach ng na isang malupitang team. Hindi ko pipiliin din yung mga previous players ko kasi magmumukhang number 1, bias ako bilang coach, di ba? And syempre, yung bias napunta dun sa kabila. Si Salvatore, pinili niya yung sarili niya. So, si ZYK, pinili niya yung sarili niyang kakosa. Yun talaga yung bias, guys. So, feel ko para sa Stallion side, it's either pahinga, it's either ayaw lang nila maglaro or siguro give some spotlight talaga to the others. Pero I respect Coach Tanks for banning them. Para lang talagang hindi, iba muna. Kasi alam ko na kayo, gusto naman kilalanin yung ibang players. Call that scouting din, Sneaky. Yep. And I think it is perfect scouting no from both sides of the map. Honestly, maganda yung pinag-away niya yung mga CBF players dito kasi yun nga, no, any opportunity na para kay Tetsu at kay Aldrin or at least para kay Yaba at kay Aiden para talunin yung isa't isa ay kukunin talaga nila yung opportunity na yun. Nakita mo naman yung mga Facebook post nila sa mga 2 versus 2s tapos magko-comment bigla yung isang player, uy, na-DC ako or hindi naman ako gumagamit ng account dito pare. Finally, may kita na natin kung totoo yung mga pinagpo-post ng mga players natin. Totoo nga ba yung 2v2 Black Widow B-post na nakikita natin, especially galing dito kay Aiden at kay Tetsu, no, kung sino yung nagtatalunan dito doon sa mapa na yun, pare. Pero, would be interesting to see ito yung isa pang unique na feature na makikita ka natin dito sa All-Star match natin, pare. Low cortisol J. Kim. Yan ang pinakadelikadong player na low cortisol pare kasi yun nga as much as masasabi yung mas disiplina na si JK as of now at mas makikita niyo siyang nag-hold ng mga angles dito. I mean, pag wala talagang officials na game and if he's just allowed to push on forward dito pare, some heads will be tapped and K is fully well aware of it na kateam niya pa man. So pakiramdam mo pati si K magra-rival dito pare. Yun, live comms na. Live comms na tayo. Hadel, yan. Tayo. Yeah. Bilang kayo. Bilang ka mo. Naghadil. Okay. 1, 2, 3, talan. Elena dalawa. Ito. Sige, takbo, baby. Tara, pulaputin niyo. Dito sa LB. Sabi ko sa iyo eh. Tingnan mo si Kim. Lima. Tara. Tara. Okay na yan, barilin nyo na. Condolences. Tagbo. Yun lang. Sampalan. Si Yaba may palako. Oy, bawal yan. Uy! Balance Yun lang, lang, that's one. Uy! Ano yan, Salvi? Uy! Nako po, ayun. Na Dragon Sword tuloy. But wait, may baseball bat si Aiden? Uy, may martilyo. May martilyo pare. Nakakatakot yan. Ayun, tinamaan ng Spirit Demon pare. Napakagandang melee niyan. And Lance aka Bob the Builder pare. Put the nail on the coffin, no? Instantly. Tapos may balita tayo dito. Si ZYK, tama ka. Gumamit daw ng timeout. Akalaan mo yun. Natalo sila ng 1 round. Nag-timeout agad. So at least, no, tanggal yung prediction ko na hindi magta-time si ZYK. Pero, for all intents and purposes, bakit? No? Yun siguro yung tanong ko, bakit? Nagkamali ba sila ng palo? Left click instead of right click yung napindot dito sa melee? Pero feel ko, kailangan lang nila kailangan nila mag-reconvene kasi nakaisa si Mochi eh.
Okay, sa si Mochi, men. And that's already one on the tally para sa kanya over itong kay Salvatore, pare. So, she is so far winning ang ating talent head-to-head, no? Dito sa ating labanan, pare. And that will just mean, Salvatore, you're gonna have to get a melee na hindi nga dito sa mga melee rounds natin, men. Feeling ko, that was just a feeder round para makakuha tayo ng timeout. And then right after, we are gonna be back to the guns, pare. Papaisip kaya ako, sino kayang mag-AWM dito, men? Sino yung who's gonna go heck mode dito sa mapa natin, pre? Possibly Tetsu no? Salvatore, usually TRG talaga yung hawak niyan. I feel like even nung nagkakaroon tayo ng conversations na ang lakas ng AWM dahil kay Heck, tapos tinatry nyo, di ba, sa mga laruan natin. Salvi never really tried it, no? Hindi siya talaga yung tumetesting. Ang pinakakita lang natin sa kanya is yung Barret and then that TRG, and then ikaw itong madalas naka-VKS and then testing out the OM, no? Feel like si Tetsu, more likely, yung maglalabas nun, no? Yo. And, well, I feel like si Mochi, hindi naman nag-i-sniper si Mochi. Hindi siya no? nagsasnipe masyado eh. Give us an attacker HK, talaga no? yan. Bigyan mo kami ng isang HK, Mochi. Pakita mo kami tinatago mo. Alam ko nag-EBR ka lang, pero pakita mo kami ng headshot machine. And interestingly enough, no, parang there has been a bit of conversation or at least yung idea pwede maging next natin na balance weapons dito, no? I was thinking, yun nga, no? I think yung suggestion mo was the QBZ03, which is a pretty good suggestion, pare. Kung maayos nga or mapaayos nga nila yung nerf dito, no? Doon sa baril na yun. Kasi yung QBZ, obviously, yung VIP version, at least, no, napaka-sakit ng baril na yun, pare. Pero yung isa ko pa naririnig na baril dito, men, na pwede or gusto maging balance ng mga players natin is either the ㍍The or yung natin, men, M200, hindi, ㍍The pala yun. Or yung KTR 08 pala, pare. They usually very KTR, underrated SMG pero nakaka one tap naman yung baril na yun. Pero I would also like to know, no, dito sa chat kung anong gusto nyong madagdag dito sa mga balance weapons natin in terms of at least yung mga default na weapons, no, dito nga sa ating laruan. Ikaw, El, what do you think? Wag nyo lang idadagdag yung spas. No, please lang. Wag. wag nyo idadagdag yung spas. Dahil it's really, kahit i-balance mo yan, mahirap eh. One tap ka pa rin sa 50 meters away gamit yung slug. Ako siguro, masabi ko, more SMGs and more, sabi natin, I need to see more variants sa secondaries eh. I don't like it to be, I don't like seeing the USP and the Colt. Although meron ang prevalence, di ba, ng Colt dito sa laruan natin. I don't like seeing the Colt and the USP just by themselves. I want another one. Siguro lagay mo yung cup. If there is an argument to be made for that, pwede. O kaya, lagay tayo ng for example, ano yung tawag ulit yung dalawang shotgun na secondary? I forgot Yung Ruger? what that's called. Yeah, the Ruger. Yeah. Kakasalang lang ng Ruger dito sa CFPH natin. I think may package na nangyari, no. By the way, sa mga nanonood ngayon, please check your inventories or at least yung storage or temp storage, no, kasi meron pong, I think may libreng Ruger permanent kung if ever nakuha nyo ka. I did get mine and it is honestly very, very good pag meron ka pang sniper bilang yung primary mo, pare. So, Ruger could be right up next. Oh, yung nakalimutan natin, no, El. The Car 98K. Is it gonna make an appearance, no, pagdating nga dito sa ating balance na snipers? Kasi pakiramdam ko, ayun nga, the Car 98 granted na yung leg, I think yung leg damage nun is only 87. Pakiramdam ko for balance, bababaan yun ng mga 78, pare. Siguro, pwedeng-pwede yun, pero just reduce yung moving accuracy, no, pare. The kasi, speed, yun nga, no, Car 98K, you can be full sprinting to the right at matatamaan mo pa rin yung kalaban mo dun, pare. Yeah, it's one of the more, sabi natin, imbalanced snipers dito sa laruan natin. Especially in the custom games sa DMs natin, makita mo yan. Madalas ginagamit, no? And you're just gonna wonder ba't ang bilis makakuha ng kills itong Card 98K. If you want that in balance, siguro, bagalan pa nila yung yung pagkasa once you fire a shot. Not like the TRG, not as faster than the TRG, but not as impactful siguro as that gun. So siguro a bit of damage numbers don't make it a wall bang siguro, no. Like hit heavily yung damage numbers ito sa wall bang, and I'm good with the Car 98K. For other for other guns, ano pa ba?
Mayroon ako napansin na baril actually recently na is actually making a very much of an appearance dito sa rank match, or at least rank match, no, para sa Mythical at Mythical Titan, tapos sa Epical pataas, no. Ang dami naka M240B, surprisingly, which is yung other version pa dito ng other version ng M60 nga natin, no. Pero yung M240B surprisingly effective pag niratrat actually, and it's kind of like yung better brother nga dito ng M60, no, where you do have the best of both worlds. Sa M60, no, it's all about attack, pero M240 pwede pang, you know, you can just run in, even be pre-firing kasi meron kayo 100 bala, pare. Yeah, you gotta be slower on that one though. Ang dami mong bala, tapos you go on punish. Yeah, I feel like we're talking about kung ano yung pwedeng madagdag, and then we're just trying to tweak it para makita natin. Or, better yet, sneaky, let's adopt the CFPL rules. No, let everything back, pare. Let everything back. I want to see my jewelry pro to. Pero, yun nga, babalik na rin tayo dito, no? Sinabi ko, let everything come back. And we are back into the game. Team tanks lamang ng isa. And tingnan mo na naman to. Marami sa B. So yun lang, kinawawa dito si Yaba, pare. The Colt and the Mac-10 making an appearance dito, men. And yung favorite secondary to ni ㍍The, if I'm not mistaken, he usually runs this with the sniper, and here comes the Mac-10 dito na gate. Di niya matamaan dito si Lance. And Lance, naka-Colt na lang dito, men. Wala nang baril-baril dito. Mochi. Salvatore with the Viper. Tetsu, Mochi. namatay na ka. Mochi Bella, tatlo yung kanyang kalaban, and what a swing. Galing sa mga players natin on the side of Team ZYK. Salvatore, nasan ka na, pare? Ang layo naman na tinatamaan mo ng Viper. Lance taking out Salvi. And na-defuse pa nga. What a round galing kay Team ZYK. Okay. Nakakita na tayo ng shenanigans after that timeout, no? Team ZYK, nag-rush lang dito sa ating water side sa may CB. Tapos kinuha nila yung mga kills sa Magsisiksikan kanila. sila, And pre, oh. ayun, Mochi Bella getting a sniper kill! Lahat sila nag-sniper! At si Panis. Mochi pa nga yung nakakuha. Panis! Isa pa! What the hell? Grabe! Ikaw na lang, Salvi! Oo, nasaan ka na? Parang nawawala ka, boy. Boom! Grabe namang USB yun. Dalawa lang yung bala. Panis kay Mochi Bella, pinag-sniper. Sabi ko sa'yo, ilalabas niya rin yan, eh, no? And he's getting one. Nice cover. And he's actually got two. Dalawa din dito nakuha ng CBF pair natin sa side ni Team Tanks, no? So far, so good. Pero makakahanap ng bawi si Haj. Makakaisa pa, pero hindi. Tinamaan lang, no? Confirmed kill just yet. Buhay pa ang ating mga casters, mga kaibigan. 3v3. Haj will get one. Trade by K in 2. At 3v1 na naman, Mochi Bella. Tutumba. Nice try. At ayan na naman ang Okay lang ating yan. Team Tanks or Team ZYK getting that 2-2. Nice try, Mochi Bella. Okay lang yan. Grabe naman yung tribute dito ni Salvatore dito sa coach ng BP, men. Tignan mo yung score niya. Okay with the 2K, pare. And ayun na, tinigilan na ni Aiden yung kalokohan dito ng ating mga B players. Mochi Bella now on the attacker mode. Ngayon patay na siya. Tetsu on the short side. Aiden gusto mag-push, pero si Kim medyo may nararamdaman siya dito sa may backside. And Lance mamamatay na sa bridge. Aldrin will be going ham as well. At ayun lang! Sweat. Condolences. Sweat, pare, literal. Lang hinagod lang siya doon, no? Hindi talaga sila titigil dito sa mga sniper battle nila dito sa frame. Papunta ng door mid at magkakaisa na naman. Patay na naman Sino si may nasa door mid? Salvatore. Ew! Diretso lang si Kay. Grabe yun. However, ito si Ange, may balita siya dito sa rampa sa slide. He's gonna get one. Distract Nasa niya, nga lang guys. yung mga kaibigan niya, pare. Parang rank match ko lang to. Magkakahiwalay sila. Mochi still alive though. Mas marami yung kills siya kay Op, op, Salvatore. op, op, op. At pwede pang dumami. Op! Yeah, Mochi, mali. umalis ka dyan, Mochi. Huwag mo Okay. kalabanin yan dyan. Umalis. Nice one. Oh, Oh, diba? nice bait. Nice one. tuloy lang. Push mo yan, push mo yan. Tuloy lang. Ay! Nilabas yung walis! Ay, nako po. Masyado pa maaga para magwalis, Nikki. Oo nga, 4 PM pa lang, pare. Pero Yaba, kaya to. Tignan mo to. Uy, yun lang. Masyadong mahaba. Ooh. Hey, nice try, pare. Nice try. Pero yun lang, Team ZYK on the money dito sa mapa natin, Team Tanks. Kailangan bumawi.
Ayun. Yun lang, yan ang bawi. Yan ang bawi. Actually, yan yung walang bawi. No? Si Mochi Bella, mas marami kills kay Salvatore. Yo, At si Salvatore, who is he patay feeling na like? naman! Who was he feeling Ayan like yung from the moment nararamdaman na yun, pare? namin, pare. Yan yung Grabe nararamdaman naman. natin lagi. Grabe -1 mag-push. lagi ito. Kala mo si AKT, no? Wait lang. Wait lang. Balik na kay Mochi. Mochi. Ayun lang, Aldrin, good shot. A-side take it is. Uy! Ba't naka-cut gloves yan? Dire-diretso lang tuloy sila dito. Mamamatay si Jake Kim, si Mochi makaka-assist. Ito, No Mochi, kills for antayin mo yung smoke. now. Ay, hindi, nandiyan Ayun na, he's gonna pick. Tetsu! Ayun lang! Good kaltok, W Buti ka pa kaltok. si Aldrin. Kaya ba? Nasprayan lang. Sayang. Tumatawa Nakita ko yung na eh. isa, kala mo. Akala mo may ambag eh, no? Kala mo yung bakit. 0-4! Salvi, nawawalan ka na ng aura, Salvi. Kailangan na ng kailangan ng bawi dito. Oo, Okay. muti ka na yan. Naglamanan yung actual sniper, pre. Tetsu. Ito yun. Hindi, LA men. naman daw. All planned, pre. All planned. Tingnan mo, third in si Mochi. Talagang kailangan nila i-preserve yung buhay niya. Pero ito, tumba. Dito kay Aldrin. Aiden naman on a 1v4. Lalabas na yung talas, pre. Ano yan? Matulis yan. Matulis yan. Ayun lang! Hindi Yumungo pa siya nag-sharpener, pare. Yumungo yata, pre. Na-FM siya dun. Na-friendly pa rin siya dun, pare. Self-inflict. Self-inflicted wound. Self-inflict. Galing dito kay... Oh! What a shot! Galing kay Kay. Papunta kay Yaba. Pero bumawi naman si Hadges dito. Ng isa pare, Salvatore. Hold mo lang yan. Huwag kang makulit. Naku Hello! po! Ayun. Ayun. Pangalawa. Congratulations, Sa wakas. Salvatore. May kill ka na. Pwede ka na maging pro, Salvatore. Pwede ka na maging problema. Patay na naman dito ang mga members ng team Tanks. At ayan na naman tayo. Parang balik tayo yung scoreline natin. DR Ngayon ko lang pare, na-realize. DR. Na-realize ko lang, baligtad yung scoreline natin. Kahit ngayon, magbabaligtad din naman sila ng size. Ngayon si Salvatore, Babawi yan. if I know that guy, babawi yan. Usually, at the start of the game, kapag naglalaro tayo yung mainit. Kasi tayo naman naka-rifle, yung mga naka-weird guns, naka-BKS, naka-QBZ. Tapos mamaya yan, pag nag-swap size, si Salvatore yung magpapainit. Tapos tayo, chilling lang tayo, patakbo-takbo lang tayo, tapos tayo naman namamatay. Feel ko, for this one though, si Mochi, malakas siyang umatak eh. Nakita ko yung first in niya. Pero mas malakas pa rin siya mag-defend, no? So far, so good dito kay Mochi kasi lamang na lamang siya kay Salvatore. Ito Salvatore, puro pag pinlay mo yung highlights ni Salvatore, 3 seconds lang yung video. Siyempre, intro yan. Intro, isang highlight, tapos outro agad, pare. Kumbaga, Thanks for nakikita watching natin. kaagad. Ano yan? Ang lala. Percent skill, kumbaga. Yun nakikita natin galing sa kanya, men. Nga, second half, hopefully pagdating sa ating depensa, maganda yung makikita nating labanan. Of course, Mochi, hopefully designated long player natin, pare. I would like to make sure lang. Wait lang. Nawawala lang ako si Sneaky. Wait lang. Ready? Ayun, okay na. So, nasa tayo. I would like to say lang na pangit yung LA angle para kay Mochi. Doon siya sa pwesto ko. Siya doon sa may dulo. Sa may kulangot. Oo, sa dulo. box. Oo, sa may kulangot, pare. Actually, pwede yun. Guaranteed Sa to kanya. lagi yun. Yung mga close na angles, no, lagi mababait. So, hopefully nga mangyari yan. Magandang depensa, no, para dito sa mga talents natin. Para kay Salvatore, sana makahanap ka ng kill dito sa second half. And ayun nga, no, para sa mga ibang players, actually very good shots na pinapakita natin, no, galing dito kay Aiden. May lumalabas bigla ng long, si Tetsu bumabawi in this classic classic form na instant trade doon nakikita nga natin dito sa mapa na pare. And we even got to see some macro galing sa mga players natin. Macro, I mean, yung isa lumabas dito sa Dormid at yung lahat ng ibang players lumabas dito ng ating LA. So hopefully, we see something in the vein like that, pare, kasi what can you expect in a showdown? Hopefully FNTPS sa short, malay mo. Pwede. Vapor sa short, pwede rin. Chris Vector sa short. Diba? Yan yung mga talagang eye-opener natin dyan. Pero I feel like yung isa ko pang gusto sabihin dito, Sneaky,
tatama yung prediction ko. Salvatore under 10 kills. No, naghahanap ako ng pwedeng kausap dyan sa comments natin, pero bawal eh. Pero Salvatore under 10 kills, yung prediction ko tatama na yan. Sana may plus points niya sa predictions natin overall, pero I feel like so far, okay na may pinapakita ng teams. Dinadaan lang nila sa bilis, dinadaan nila sa trading. Yung mga pro players natin, acting like pros pa rin, no? Kahit sabihin natin for fun lang, you can't take the reflex, no? You can't take the ball out of the guy, no? You really have to let them shoot, and shoot, they will. Now that we're back in the game, no, Sneaky, we're going to be seeing Lance. Uy, Naghahamon ng magsusuntukan sa boxing. mid. Kaltokin lang, no? Tara, Keeper tara, natin, tara. pre. Ayun, pre. Tumatakbo, pre. Ayun, no? Ba't mo agad na? Sige nga. Sige nga, sige nga. Puro Si Tetsu tumakbo. Tumakbo agad si Tetsu, pre. Uy! Uy, That's one, that's two. kumukombo. Nasa yung Uy, walis. lumabas ng baril. Pang! Uy! Ay! Hindi umabot Ayun, yung no, range. Yun grabe nga, si si Lance. Lance nanununtok na kung sino man dito. Ba't may nakaplant na C4? May magde-defuse? Matehan lang? na to, Sneaky. Matehan. Grabe naman ang Ayun. bang! Pacquiao with the left hand! Ay, grabe si Donaire, no? The Grabe kid si flash. Donaire, the flash. Ayun lang. Hadges with 2 and Hadges with 3. Napaka-OP naman talaga na ng ating Dragon Blade. Ang libre mong makukuha. Then you realize masyado mabigat yung melee na to, so hindi mo nagagamitin. Team Tanks with 3. Honestly, we're seeing some good stuff galing dito kay Team Tanks, pare. Kailangan ng ganun na nakagat. Kung what the heck is going on ka sa mga rounds natin. Talagang sinasapuso dito ng ating Team Tanks. Ayun, grabe nga naman si Ash. Mga dalawa, tutumba. At mukhang secondary lang daw usapan. Yun lang, yung Colt dito matama para kay Kim. Kay, napala sila ng buong team, pare. Feel On ko the yung goal nila behind. dito. Bigyan ng kill si Mochi. Mochi. Ayun na, namatay na si Lance. Yun na, Lance is dead. J. Kim, masyado makulit sa metal box. Kailangan mag-wide swing. Mochi Bella, you need one. Ayun, Mochi Bella, you need one. Clutch. Walang bala! Sugurin mo! Oh! Naka-reverse Nice try. The Mochi Mafia will try again, pare. The Mochi Mafia will try again. Talagang hinahayaan niya lang. Tinetesting niya lang kung tagang kakagat to sila J. Kim, no? Binibigay niya pa ng second chance. Mabait, ganun kabait si Mochi. Kaso nga lang hindi ganun kabait si Tetsu. Uy, si Tetsu Inisan ah. kaagad Si Tetsu yun ang superstar natin, no? Mochi Mafia, si Tetsu po yun. Kilala yun na kung sino yung hindi i-cheer para sa playoffs, ha? Si Tetsu lang. Omsim. Come back and friend na lang sila dyan, pare. Nakulangan, ano? Isa na lang yung kaibigan. Wait, pero Aldrin, ibawi mo, pre. Ibawi mo yung glory ng team mo. Op. Grabe, nagmamatehan lang dito ng TRT yung mga players natin. Wala Aldrin. pa rin, King. Uy, good spot, pin. Pwede yun. Green card. Wait lang, mga sa CB. Uy, okay, grabe yung drop shot. Iyaban nila ang all alone. Makuha mo lang si Salvi, masaya na kami. Sabi na nga ba, Salvi, idol mo si Tony Snell eh. Greg Oden numbers, pare. Craig Oden numbers, pare. We averaging 5 claps, 10 nice ones, and 15 fist bumps. Ayun, sinaksak. Sinaksak Tinusok. kasi nga ba, pre. Yung malala pa dun, pre. Magkatabi pa sila ni Aldrin. Yun ang malala dun. Ay. Back to the all sniper. Boom! Ganda ng trade. Isa pa, yaba. Uy, nakalig. Pwede na. Kala Ayun, mo kung tutumba sino, na no? Ano ba yan, Salvatore? Hindi ka pinili para mag-ano, bot frag. Kailangan nandyan kami. Mochi Bella, kaya mo yan. Oh, no! Aiden down? Kaya pa to. Ayun na, Mochi Bella. If we scream her name hard enough, pare, magkakakill yan. Mochi Bella! Mochi Bella. Ayun Ayun lang. Yun lang! Tetsu! Si Tetsu, ah. CBF Si Tetsu na naman. CBF Tandaan nyo. Tetsu. Tandaan niyo yung pangalan. Ay. Team ZYK, minadali. At yung mga tropa-tropang happy-happy lang no? Talagang di pinagbigyan si Mochi. Pero ang number 1 pa rin talaga na tumatak sa aking Dami ginawa ni utak. ZYK dun. No? Grabe si ZYK, number 1 yun. At number 2, bot Prague, si Salvatore. At number 3, mas mataas yung score ni Mochi kay Salvatore. W. Palakpakan.
Palakpakan W. si Mochi. The Mochi Mafia W for wins the Mochi this time. Mafia wins once again, pare. Laki talaga ng difference pagdating sa kills, laki talaga ng difference pagdating sa skills pa dito sa ating labanan, pare. So congratulations dito kay Mochi, the real MVP ng ating labanan, para naman kay Salvatore. Walang kill. Ayun nga. Walang kill. May Isa lang kill ha. Isa lang kill. Pero Pero mas yun nga. mataas frag ni Mochi. Pero Ayun nga. kasi ito, Miss Nikki, may sasabihin ako, di ba? Si Salvatore, di ba? Nag-release siya ng video nung kamakailan lang. Gusto niya daw maging pro nung bata pa siya. Kaso, nag-aaral siya, study hard. Tapos ngayon, nakatikim siya. Kasama niya, mga idol niya sa CF. Pro players. Tapos kalaban niya, kapwa talent niya. Pwede ka na maging pro. Problema, Salvatore. Kasi at least, natikman mo yung pangarap mo at nalaman mo na hanggang pangarap lang pala yun. Pero At nice least try pa rin. At least reality check, pare. At least reality check para sa Katya, para hindi na siya aalis dito sa ating talent lineup, pare. And ayun nga, no, we're gonna keep him here. Pero jokes aside, nice try, Salvi. This for the days, man, na hindi ka makafrag dito. Masyado lang malakas yung aura talaga ni Mochi Bella and ang kanyang team. But at the end of the day, Team ZYK pa rin ang panalo dito sa ating All-Star match with them breaking the Coach T streak. Pero yun nga, bago nga sa lahat, we will be throwing it to the panel. Bipolar and Dadum, ano bang nakita nyo dyan, pare? Maraming salamat, best anchor, Sneaky Frog, and best analyst na si El, no? I mean, it's just great days ahead, no? Pero, Dadum, natalo ng Team ZYK ang hindi nagawa ng Team 02 last time. And it's to beat Team Tanks. At nakita naman natin, no, kahit natalo dito ang Team Tanks, panalo pa rin sila dito kasi nanalo si Mochi Bella in terms of kills. Ang galing. Alam mo, Bipolar, ang weird, no? Ang weird kasi panalo. Bakit weird? Panalo yung Team ZYK, pero talo yung isang member nila. Ba't ganon? Talo si Yun na nga Salvatore. eh. Hindi ko nagigets. Bakit ganon? Pero, Nakaka-proud. Alam mo, Daydom, mas maganda pa statline dito ni ZYK. Alam mo kung bakit? bakit? Alam mo bakit? Bakit? 1 bus ticket, 1 LRT ticket, pati 1 timeout na nagawa niya sa buong time. Mas marami pa yun sa kills na nagawa dito ni Salvatore. At kung iisipin mo, sobrang solid ng Team ZYK. Man, what a day, no? Di tayo napagbigyan last time ng Team ng All-Star match last time ng parang knife only, no? Ngayon, pinagbigyan tayo maraming rounds. Puro TRG, puro melee weapons. Every round. Halos every round puro ganun ang ano. Pero kita mo pa rin talaga, palong-palo yung players natin. Pwede na lang kay Totoo. Salvatore. So, it's all fun and games para sa araw natin na to. And it is well, what can I say? Sobrang enjoy yung araw na to, no? Tapos, Yeah. parang Bipolar, I hope we really do get more of these. Parang pangalawa pa lang to, pero Hopefully, na-rejuvenate kagad yung CF fire sa ating mga players. And I want to tip my hat sa ating mga players na ano pa rin siya. It's all in the spirit of fun and ayan, sobrang saya ng araw. Yun ang ano. I mean, may naisip nga ako dito, Daydom, para lang sa next time natin, no? Para pwedeng casters, tapos pro players, tapos lahat kung ano yung current gun nakakalabas lang sa Lotto, sa mga yun yung gagamitin ng lahat. So, Pwede. sobrang solid. Showcase na rin yun. Para sa CrossFIRE, isipin yun, sobrang solid. Pero, yun ang again, Team ZYK, man. Despite all the odds, despite Salvatore being in that team, nagbuhat si Kay, nagbuhat si JYK, our trust players, man. Pinakitaan tayo ng kakaibang laruan, pero grabe rin naman kasi itong Team Tanks, man, parang it's really in the map. Wala sila sa sub-base. Baka Black Widow is really just for the players dito ng Team ZYK. But, you know what, Daydom? It was really, really fun. I hope everybody did have fun as well. Pero ikaw ba, Daydom? Ano pang mga naiisip mong mga highlights dun kanina? Apart from yung nagkaroon ng target sa likod niya si Tetsu kasi ulit niyang hinuhuli si Mochi dito. We're watching you, Tetsu. Kay actually had some pretty good moments dito. Ang dami. Oo, ang dami ng sniper shots ni Kay na absolutely impressive. Tapos pag tinignan mo kasi yung mga kalaban niya dito, andito si Lance, andito sila Yaba, andito si Mochi. Grabe yung pinakitang performance dito ni Kay. Pero let's look at some of the highlights. A look back sa mga nangyari dito. Pero gusto ko dito, code of honor yung mga players natin. Pag pistol lang talaga. Pag melee lang talaga. Walang nandadaya. Pero talo pa rin si Salvatore. Wala, hindi ka makakatakas ngayon, Salvatore. Buong 10 taon. Ikaw ang bat-bat dito sa ating caster desk. Pero
kidding aside, no, we're so proud of you, Mochi Bella. Feeling namin nasa graduation kami, kakatapos ng graduation ni Dadum, ngayon graduate na si Mochi kasi sobrang galing niya dito. We're also happy. Ikaw ang summa cum laude dito sa ating caster test. Pero, yun na nga, no, again, just like what you said, okay, really fragging out. Even itong si Jakin talaga nagpapakita ang giras dito, ang buong atras players natin. But CBF, man, they have to be aware. At nakita na rin natin, no, kahit sila, alam mo yun, kakagaling lang sa 1v1 showdown din in terms of sniper. Ngayon, palong-palo, the sniper matchup was just insane. But yeah, it was a bloodbath lang dito sa Black Widow para tayong nanonood ng random match sa ating bootcamp royalty. Parang hindi nga random match no? Parang trip-trip lang. Parang after yung mag-grind, tapos gusto niya ng pang-paano lang. Parang dessert kumbaga. Ito yun, one last bago matulog, tapos yung mga tropa mo inaantok na lahat. Tapos ikaw lang set summary para bigyan natin ng highlight kung sino yung pinakamababang KD. Hulaan mo. Si Salvatore. Si Salvatore, huwag mo tingnan yung kaliwa. Yun nasa kanan lang. Kasi, tingnan mo, 100% yung dalawa, no? Ano, Dadum? Si Jakim, pati si Kate, tapos yung nasa baba. 23. Jordan, boss! Pero yung nasa Hornets na siya. Ganun na. Kakaiba. Pero 14 tanks, man, 3 rounds lang nakuha nila dito. Ang masaya doon, nakuha nila yung first knife round natin. Absolutely, no. Hudge with 12 kills. Actually, impressive si Hudge, no. One of the players na medyo bago-bago pa lang sa Masters iteration natin, pero definitely one to watch. Not just today, but also starting tomorrow. Alam mo, Polar, hindi mawala sa isip ko na bukas playoffs na tayo. Guys, kung hindi nyo alam, playoffs na tayo bukas ng Masters. Habang iniisip natin yan, pag-usapan muna natin sino ang ating match MVP. Sure ako, hindi si Salvatore. It's the hope. It's JK once again. Kahit saang team pa yan, siya ang the hope. 100% rating at 2 kill per death and a kill per round na 1.08. Alam mo, dagdagan mo na rin yan, no? Melee kills per round parang 10-10 pati kakampi niya damay dun. Kasi winalis niya lahat. Hindi ko makalimutan, winalis sa mid si Mochi. Hinahabol ni Mochi dun sa may rampa. Gulat ako dun. Pero JK, man, honestly, we can't wait for more. Kahit na di sila nakapasok ng playoffs, no, they are still one hell of a player pag nandyan si JK. And man, wala, yun talaga. Pinakitaan tayo dito ni JK ng lakas niya. And what can you do? Sa Allstar niya pa pinakita. Absolutely, no. JK, gotta respect the man. I mean, through many rosters, he's been performing. Tapos lalo na ngayon sa Atras, no. Even with a random roster dito sa ating show match, still performing absolutely. So, props para kay J-Kim dito. Na excited to talk to him. Sana magkaroon tayo ng chance. Sana makausap siya mamaya, no. Get some insight as to Atras and yung mga plano dito ng Atras, no. Kasi unfortunately, as we know by Polar, hindi sila makakaabot sa playoffs. Pero kasi, grabe yung dito grabe yung potential na meron yung team na to. Especially pagkasama na si J-Kim. Yun nga yung sinabi natin, no? Parang nung nakausap natin si RTA for his last match of the entire group stage, parang they're hopeful naman. Parang sinabi rin dito ni Mochi na sana magstay sila as a team just because it's, parang chemistry-wise, nandun na. Parang polishing na lang talaga. They're ready for Masters. We all know that. Nandiyan si RTA, nandiyan si CRG, nandiyan si Kid, nandiyan si Kane, nandiyan si J-Kim. And all they need this time. And hopefully, even with at the behind of their chairs, no, is really gonna be gunning out. Feeling ko ito na talaga simula nun. J-Kim on the showdown match, nagpapakita ng 14 kills. Kahit na nagkakagulo yung buong mapa natin ng Black Widow, pinakitaan tayo dito ng malakas. Pero yeah, Daydum, mukhang malapit na rin tayo mag-interview. Ano kaya yung vibes dun, no? Pero, yun ang with that said, oras na, Daydum, para i-introduce natin ang this year's match MVP for our All-Star Showdown. It's gonna be JK. Yo. Ayan! Uy, Boss kakalaman lang. J-Kim, hello. Welcome sa ating desk, Boss J-Kim. Ako na muna magtatanong Bipolar, Sige, okay they do. Sige. Boss J-Kim, first off, congratulations sa MVP. Alam ko na medyo chill lang yung araw na to. Pero, ano masasabi mo sa mga may haters ka na ngayon, May haters ka na ngayon. Kasi ni-knife mo si Mochi. Anong masasabi mo sa mga haters, J-Kim? Wala po. Utos po yun ni Coach ni JYK eh. Ay, pala. Nilipat! Ito naman.
Ito naman, J. Kim, no? Hindi lang naman isang talent yung nakasama mo dito. Si Salvatore, maganda ba yung pinakita ni Mabigat Salvatore ba? kanina? Or Maganda. medyo, nahirapan ka? Hindi naman, maganda kasi ang galing niya mag-nice nice. Kumbaga, ano talaga iba eh. Iba yung dating. Joke lang, Salva. He did try. Pero did try J. his Kim, man, best. honestly, brother, you were playing out of your mind. Kahit nagugulat kami, may isang round pa, na parang nasa likod ka na nasa respawn ka na ng BL side, sinaksak mo pa si Eden, I believe, sa pinaka doon, lack winalis mo. Pero Tatum, any last questions bago natin bigyan ng shoutout dito, Jay? Ito, last question. On a more serious note, J. Kim, no? I mean, obviously, medyo sad news na hindi tayo nakapasok sa playoffs. Pero, hopeful tayo sa Atras. Ako personally, I'm Yes. rooting for you guys. Same. No? So, question ko lang sa'yo, ano yung dapat abangan ng mga tao mula kay J. Kim at sa Atras Esports for the rest of the CROSSFIRE year? Abangan nila kami ulit kasi susubukan ulit namin makapasok sa Masters sa next quali. Magbabatak pa po kami sa regionals, you know. Tsaka di pa, never pa matatapos dito ang career ni J. Kim, man. Feeling ko simula pa lang yan at nagsimula yan dito sa ating show doon. J. Kim, maraming salamat. Salamat Any po. shoutouts lahat ng pasasalamatan mo, pasalamatan mo. Shoutout sa boss namin, kay Boss Oma. Shoutout din sa inyo dyan. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout sa jowa ko. Yun lang po. Sa coach mong present na Ay, present kanina. Oo nga pala, kay Coach. Shoutout sa'yo, Coach Aljon. Sana nakauwi ka na. J. Kim, brother, maraming Thank you. salamat, Thank you, brother. po. Good luck and hopefully makita ka namin sa regionals, brother. Yun na nga. Dito, man, that was one hell of a day and I just love to see na dun nga sa question mo na parang the sky's the limit para dito kay J. Absolutely, no. Hopeful to see them, sabi mo nga, no, sa regionals and potentially sa next iterations ng Masters natin. Pero kung may natutunan ako sa araw na to, Ano yun? bipolar, hindi pwede mag-pro si Salvatore. Ayun na nga, no. With that said, everybody, maraming salamat po sa pagtutok sa ating onting commercial, no, pagdating dito sa ating playoffs. Tomorrow, it will be day number 1. It will be, CBF versus Stallions, Fervid versus Acceptance. Tapos tuloy-tuloy na yan. It's all gonna be best of 5s. The heat is gonna be on fire every time. And, alam nyo naman, ito na sinasabi ni Mochi, keep the fire burning kasi palakas yan. Big shoutouts dito kay Mamle, kay Miss Ali, kay Miss Alex, sa buong team production natin dito for TNC, kay Boss Jet, kay Ma'am Colleen, big shoutout rin sa kanya. And also, kay Sir Eric Redolfin kasi graduate na siya ngayon din. Ang daming gumagraduate. Yes, Congratulations, Boss Eric, Boss EMR, congratulations sa'yo. But for everybody out there, again, playoffs inbound and get ready for more action. This is the CFS Summer Masters 2026 and this has been your 1v1 show match in terms of top sniper and as well as ang ating All-Star Showdown. Maraming salamat po. We'll see you next time. Hindi ko lang kung naispatan siya ni KLP doon. Mukhang oo, nakita mo sa flick of the wrist. Nakupuntuhan niya. Be careful, but he gets the shot and he Uy, gets the trouble. grabe! Receiving play pa. Duguan na nga ngayon si Cetra. Elvin nakabantay. He's gonna get one. And also two huge. Nakaya, pero wait lang, hindi pa rin tapos yun. Lahat ng action, masusundan pa. We are gonna be seeing prevalence race here dito sa house. Flash grenade. PSA! Kitang-kita niya sa KFP!